see, 'cause I think I do want you next to me. Haul kami ni Holly. Ayan. Hindi ko na kayo sinama pag grocery kasi nagmamadali kami. Okay. Hi guys! So, i-haul ko itong mga pinamili namin ni Holly. And hindi ko na kayo sinama grocery kasi nagmamadali ako. Kasi nga, busy na kasi back to school na yung mga bata. And pasensya na yung itsura ko. Wala tayong kilay. Sabog ang ating buhok. Unahin ko na ito pala kasi si Holly, pinakita niya sa daddy niya yung binili namin na coffee. So, eto yung Real Coffee Ice Break na extra shot. So, alam niyo na to. Ito yung maliit lang tong nabili ko kasi wala sila yung malaki. So, bumili ako nito ng 6. And si Jan yata linagay niya na yung isa sa ref kasi inumin niya daw. So, ayan. 4, 4, 5, 6. Ayan. And, pala. Nasaan na yun, Holly? And, bumili pala ako na bagong SD card kasi laging nauubos to. Mami. Kasi eto 64 lang to. SD card. 64 gigabytes lang to. So bumili ako ng 256 gigabytes. Yung Samsung. So yan, gamit ko na. Kasi eto, ano na to eh, full na to eh. And so sana tayo. So ayan, linabas na ni Holly. Eto, bumili ako ng Gippsland Dairy na. Ang flavor niya is mango and blood orange twisty yogurt. Okay, I'll see her. Oh. Dati ang binibili ko nito is yung malaki. Ngayon, yung single na lang. Kasi si Jan tsaka yung mga bata, gustong-gusto ko rin nila ito. Ang gulo ng ating haul. Okay, sit there daw. Oh. 1, 2, 3, 4. 4 bang biniga? 5. So, bumili ako ng 5. Ang gulo na naman ng ating pagbuhol. And bumili ako ng sour cream, 2. Ang ano niya is yung, ilang? 300 grams. Ala, nag-ano ka na dyan? Nag-build ka na ng ano. And bumili ako nito, itong probiotic na Swedish style film jolt. Oh, blueberry flavor. So, hindi ko pa ito na-try. Yung banana, na-try ko na nung pumunta kami dati sa Geelong, yung maliit na size. So, i-try ko to. Blueberry. And bumili ako ng Perfect Italiano na 3 kinds of cheese. Meron siyang cheddar, mozzarella, and parmesan cheese. So, mix na siyang shredded cheese. Tingnan mo na to, oh. Anong ginagawa mo? Oh, no more. So, we have to put it back that one. Put it here. And bumili ako ng kalahating chicken kasi ako lang naman ang kakain nito kasi lalagay ko siya sa salad. Pwedeng dito, Baba? Okay, dyan. Dyan ka maglaro. And bumili ako ng... Wait. Unahin ko na yung mga malalamig. Yeah. Ay! Bigat. Ayan na siya, oh. Okay. And bumili rin ako ng sweet chili cheese kasi favorite to ni Kuya na i-dip yung biscuit. So, yan ang binili ko kasi request niya yan. And eto, dito naman ang laman nito. Kuya Sacker. Favorite to ni Sak yung ano, olive. Baba, gano'n fall no. Don't, Bob, it's too high. It's too high lang. That's enough. Ito, yung meron siyang kalamata at saka olives. So, favorite to ni Zachary, Mediterranean. Favorite to ni Zach, itong Mediterranean olives. Yeah. Yes. And, oh hala, nagkawasak-wasak na to. Bumili rin ako, ayan o, natapon na. Wait, Baba. Ako na, please. And bumili ako nitong cherry tomatoes. Masarap to, matamis. Don't open it, Baba. My goodness. And bumili ako ng ham. Ito yung pang-baon-baon ng mga bata. And bumili rin ako ng bacon na 1 kilo. Yes. And smiley frites. Alam niyo to yung bilog na may smile. Ha? And what's this, Ollie?
Milk. Bumili ako ng 3 liters na milk. Ayan. Kasi malakas sila sa gatas. And bumili ako ng thick and cream. 2 thick and cream. Yung malaki to, 600 ml. Ayan, binubuksan niya na. And eto yung mixed vegetables. Ayan. And 2 cooking butter na unsalted. So, eto yung kinuha ko this time. Kasi minsan yung isang brand ang kinukuha ko. So, next is eto naman. Frites. Okay, just what you gonna do? O, ganito ang itsura ng frites. So, wait. We're gonna show kung anong itsura niya. Ayan, nakita niyo ba? Kumain na siya nito dun sa Coles nung nag-grocery kami. Kasi binibigyan pag may kasama kang bata, tinatanong kung gusto. So, binibigyan sila. Ay! Sorry. Ang gulo ng ating pagbuhon. And eto, bumili ako ng free-range na eggs. 18 pieces. Ibang brand ang kinuha ko. Kasi yung isang kinukuha ko, ang daming, daming sira. Alam mo yun, yung shell niya, parang ang labo. Yung basta iba. So, hindi ko siya nagustuhan. So, kinuha ko tong isa, yung, ano ba to? Sunny Queen Farms, ang brand. Yung isa, ano ba yun? Nakalimutan na natin. And, bumili ako ng chicken breast na dinosaur snacks. Ayan. Bumili ako ng 2. Ayan. So, ayan. 2 nito. Lalagay natin yan sa freezer agad-agad later. And bumili rin ako ng squid in lemon pepper na squid. Ayan. So bumili ako nito kasi natikman namin yan, masarap. O yung isa, yung sa Woolies, eto sa Coles, hindi ko alam kung the same siya. And eto, bumili ako nitong whiting na isda na mayroon na siyang breadcrumbs. So, i-bake mo na lang siya. So, first time kong bumili ng ganito, i-try ko lang kung masarap ba siya. Para sa, salad-salad. And, bumili ako ng pork belly. Ayan, pork belly. So, i-roast natin yan. Mom! Yes, Baba? Ito is here. Oh, don't spill. And, bumili ako ng Yakult. So, 2 pack ang binili ko. Kasi malakas yung 2. Silang lahat sa Yakult. And minsan, nag-Yakult din ako. You still have 1 there. Can you get it in the fridge? So, mayroon pa kasi, siguro 2 or 3 na lang yung natitira. So, ayan. 2. So, sa isang pack, mayroong 10 na piraso. So, ayan. Finish. And, ano pa? What are you doing? You cannot open that one. Ha? Gustong kunin ni Holly yung Yakult. You want Yakult? So, kunan ko siya ng Yakult. Isa na lang pala yung natira. So, yung Yakult dito may pa-straw. Diba sa atin walang straw? So, dito meron. Oh, you do it? Okay. What's that? So, baby. Yakult. That's not straw. Yakult. So, Say Yakult. so. Oh, wow. Well done. Good job. Oh! Don't. Come on, drink it, Baba. Ito, wala na pala itong laman. So, dito naman tayo sa isa. Bumili ako ng ito yung Dairy Lee na cheddar cheese. Yung parang craft din sa atin yung Eden cheese. So, ayan. Ano lang siya, ibang brand. Dairy Lee cheddar cheese. So, binili ko yung malaki. Kasi meron nitong maliit. So, ayan. Binili ko malaki. And, syempre, ito yung Pink Lady na apples. So, trabaho mo yan. Ikaw maglagay niyan. And, bumili ako ng grapes. Green grapes. Kasi si Jan ang gusto niya green. So, ayan. Green grapes, Baba. And then, bumili ako ng broccoli kasi favorite ng mga bata ang broccoli. So, ayan. Broccoli. 3 tong Wow! 3 binili kong ganito. Ayan o. Ang ganda o. Green na green pa siya.
So, ini-steam ko lang to or... There's more upper Yeah, here. ini-steam ko. Ayan. Broccoli and... Mom, where's broccoli? Where's the broccoli? It's over there. And then, bumili ako ng 3 kamatis. Mom, Ito, ang cute ng ano nila. Ito, ang cute ng kamatis kasi nakakabit pa sila sa isa't isa. Ayan, 3 nito. And, bumili ako ng mandarin. Ayan. Yeah, later. Mami gonna wash it. What's this? Orange. Ang tawag niya orange. Pero yung mandarin ito, na madali siyang ipil. Kasi ang orange, di ba yung sunkist, mahirap siyang buksan. So, kailangan mo siya hatiin. Can I hold it? Yeah, baby, wait. Later na. Wala si kuya para hugasan yung grapes mo. Mamaya na lang. And, bumili ako ng blueberries. Ayan. Mom, blueberry. Yes, mommy gonna wash it first, okay? And, what's this, Holly? What's this? Do it. Carrots. So, ayan, bumili tayo ng carrots. Mine's in here. And, bumili ako ng avocado. 3 avocado. Oh, oh no. Ayan, bumili tayo ng avocado. 3. Oh, Papa. Oh my goodness. Oh my goodness. Wala kasi sila kuya. So, wala tayong katulong para ilagay na sa ref ang mga yan. And, bumili ako ng isang banana lang. Isang banana kasi meron ako ditong ripe na banana, 2. So, idadagdag ko to para sa banana bread. So, magbabanana bread ako. So, isa lang binili kong banana. And, bumili ako ng maraming garlic. Ayan, 4 na ganito. Kasi gagawa ako ng chili garlic oil. So, ayan. Gagawa ako niyan. And, yeah, masarap siya. Mine's so hot. Tapos, eto, bumili ako ng... It's so hot. What happened? Oh, you don't open this, Mama, because Mommy needs... It's very hard daw to open. Can I help you, Mom? Later, okay. Oh, who's that? Malakas ang hangin, yung pinto, nagsara. And bumili ako ng olive oil, yung La Española. Ayan, La Española. Bumili ako nitong 3. What's your mind? Where's your daddy? Wait, mababa. Ang gulo natin, ang gulo. 3 ang binili ko kasi, ano siya, half price siya. So, sabi ko, ay, bili na ako kasi bibili lang naman ako the next kasi malakas na ako sa olive oil kasi eto na yung ginagamit ko pag nagsusutay-sutay ako. So, bumili ako ng 3. So, olive oil and gagamitin ko gagamitin ko rin siya pag gawa ko ng chili garlic oil. So, olive oil ang ginagamit ko. And next is eto. Ito yung tinapay. Ano man tawag dito? Stone bake. Ayan. Stone bake ang tawag sa kanya. Then, bumili ako ng cabbage. Ang laki ng cabbage, oh. Gagawa kasi ako na nilaga na baboy. Buto-buto. Pero si Jan, lagyan ko siya na hindi buto kasi ayaw niya ng... Honey, can you turn it down, please, hon? Nag-ano siya, nag-music, nag-sound trip siya. Maka-copyright ako, honey. So, ayan, bumili ako ng cabbage. Ang laki niya kasi magninilaga na baboy, na ribs. Pero, maglalagay ko ng laman kasi si Jan ayaw niya ng mga buto-buto. And, bumili ako ng, eto yung tomato sauce dito. Masarap yung tomato sauce dito din. Hindi nga lang ganun kasing tamis ng Papa Ketchup, pero manamis-namis din siya. And bumili ako ng Thousand Island dressing para sa salad. And eto yung eto yung vegan na peanut butter smooth. Kasi meron siyang crunchy and eto yung smooth lang ang kinuha ko. And syempre yung Vegemite. Ubus na yung Vegemite namin. So, ayan. Baba, can you get this one? Huh? Ang layo.
ito yung malaking... No, Papa, because that's for Mama's banana bread. Mommy's gonna bake banana bread. Kung pag yeah, that's... So, ayan, bumili ako. Kung maalala nyo, last time, bumili ako ng yung maliit na holy. Don't! Ay! It's yucky. It's not yucky. Yucky daw. Ito yung... Oops. Ito yung itsura kasi ng banana. Yucky na raw. So, ito yung gagawin kong banana bread. Ayan. Balik. Bumili ako nitong malaking bag na potatoes. Diba last time, bumili lang ako yung maliit na pack. Pero pareho lang yung price niya. So, hindi ko alam kung bakit. But, pareho lang naman yung lasa niya. So, eto, mas wais na pagpili pag etong malaki ang kinuha mo kaysa dun sa maliit. Kasi last time, diba, sabi ko sa inyo, kinuha ko yun kasi meron pa akong tirang potato. So, ayoko naman masayang. Kaso hindi na yun naabot for 1 week. Kaya bumili ako ng maliit na pack. Nag-explain talaga ako. And, eto, bumili ako ng, eto yung aking, pag may dalaw, eto yung ginagamit ko na napkin. Eto yung extra maximum protection na, sa ano to, Kotex. Ayan. Overnight to kasi malakas yung ano ko, yung bisita natin. So, paggabi, etong ginagamit ko, overnight siya. And meron din ako yung isa na Kotex na regular. Ayan. Maganda to kasi manipis lang, hindi siya annoying. Di ba mayroong ibang pads na minsan parang nakaka-irita. And, bumili ako ng Kleenex na jumbo para dito sa kusina. Yung, ano ba yan? Tissue. And, bumili ako ng, bumili ako nito. Eto, first time ko tong bilhin itong cup. Kasi ilalagay ko lang siya dito sa kusina para pampunas ba dun sa ano ni Holly, sa high chair niya o kaya sa kamay niya. Ito yung wipes. Kasi yung wipes na lang ginagamit ko is tawag nun, yung Huggies. Kaso nandun siya sa kwarto. So every time na kailangan ko ng wipes, lagi kong inuutusan si Kuya tsaka si Sak. So pag kumakain, parang naiinis sila kasi uutusan ko para punasan ba yung mga hawak-hawak ni Holly sa kanyang, tawag yan, sa high chair o kaya dun sa bench, dun sa may, yung kusina, malapit sa may kusina. Ang dami ko nang sinabi about sa wipes. and yung next is eto yung pang-shave ni Jana Gillette Blue 2. Ayan. So, 16 pieces ito. 16 pieces pa ikaw. 20 pieces ang laman nito. Kasi meron itong maliit din. Maliit lang. Konti lang yung laman. And, ito yung vitamins nila, Kuya, yung Nature's Way Kids Smart. Ayan. Ayan yung kanilang vitamins. Kila Kuya, twice a day. Kay Holly, sa age ni Holly, once a day lang. So, ayan. Sa kanila tong tatlo. Oops. And, bumili ako ng dry shampoo. Ayan. Hindi ko lang kung gusto ko to para kay Holly kasi minsan pinapaliguan ko siya na hindi ko binabasa lagi ang buhok niya kasi nga di ba manipis yung buhok ni Holly. So, ewan ko kung pwede ito sa bata pero kung hindi, di akin. Kasi di ba minsan pinapaliguan ko lang yung buhok ko every other day. So, tingnan natin kung okay siya. And eto, bumili ako nito. Dati ko na itong iniinom. Itong Biroka na orange flavor. Eto, 15 tablets siya. So, kasi makalimutin na ako sabi kasi dito, mental sharpness and physical energy. So, kailangan natin ng energy. So, mayroon siyang 15 pieces na tablets. So, ayan. And bumili ako ng basil pesto na Coles brand. Ayan, dalawa. Ayan, dalawa. Bumili rin ako ng asukal. White sugar. Yung CSR white sugar. So, ayan yung ginagamit kong asukal. And, eto, bumili ako nito. Eto, yung parang downy sa atin. Pero dito, walang downy kaya. Eto yung ginagamit ko. Yung fluffy na, ang scent niya is Summer Breeze. Yeah? Yeah, Summer Breeze. So, ayan ang ating, ilagay ko to dito kasi baka mag-ano siya. Maghalo ba yung amoy. And, eto yung last na to. Hindi pa. Where's the, bumili pala akong tinapay din. And, eto, bumili ako ng Huggies
Yes, this is your nappies. Ito yung... Narinig nyo? What's that? Come here. Come here. No. Ito, bumili ako ng Huggies na... Narinig nyo? Ito yung Huggies na ultra dry. Shh. Huy. Yung size ni Holly is 4. And ito, hindi siya yung ano, meron siya yung isa yung pull-ups. Ito yung regular lang, yung dinidikit. Yan. Come on, Holly. We'll say bye-bye now. And bumili ako ng tinapay. Alam niyo, come on, Papa. Hurry up. And bumili ako ng tinapay. Kinain na kasi yung isa. Ito. Yung favorite ni Jan na tinapay sa Baker's Delight. Oh my God. Honey. The kids are here. You scared me. Hi. Hi. My bag's heavy. Is it? How are you? Yes. How are you? Hmm? My nose stuck. Hello? Ayan, dumating na sila. Say hi. Say hi. Naglakad lang sila. Kuya. Ayan, si Kuya, nahiyaga naman siya. And eto, bumili ako ng nagulat ako Yeah, kay I Sap. seen Mom Diba? parking the Ingay na A1 namin. next to the A1 Creek. I seen you walk here. Wait, Mom, did it say A1 Creek when you went past? Yeah, I thought that was your color. Ayan. Ang ingay na lalo. Something. Did I buy anything? Yes, Ah, ayun. I love you. Did House swimming. Kasi this week, magsiswimming sila every day sa Did you buy town. biscuits? No, I didn't buy biscuits. Why not? I got more biscuits there, Hey Kuya. boys, you gotta hang your clothes out. Yes, you have to hang. Hang your clothes out first. Yeah. No, we're gonna wash it first, Baba. Can you say hi first? Say hi, guys. Come on. Say hi. Mom, can I see? Hi, guys. Mom. Yes. Come on, say hi. guys. How's school? Good. Did you walk? Yes. Gusto na nila maglakad. So, eto, bumili ako. Sana ba tayo? Eto, bumili ako ito yung favorite ni Jan na tinapay na bread rolls. Is it? No, it's not. Custard. Custard, Clean it up. Clean it up. ang ingay na kasi. Need to wash it. Hi! Ayan na! You have to wash it. Ayun, nagkalat na Got all yung properly blueberries. dries, mate. Leave it in the morning. Eto, bumili ako ng, eto yung tinapay na favorite ni Jan din na custard rolls. Ayan, bumili ako ng dalawa. Yung isa kinain niya. And eto naman yung Vegemite rolls. Ayan, masarap din to. Tell me about that. Ha? Because this is mine. Hindi ko lang sinabi na meron niya. It's mine. Didn't want to try. Oh, sa kanya daw. Oh, sige, sa'yo na yan. And, so yun na yung vlog, guys. We'll watch the pool. Okay. Blackie. So, yun na. Andito na yung mga bata. Ayun, kumukuha na sila ng snacks. Si Sak, hinugasan niya na Sweet yung clothes out, mate. blueberries. Inuutusan sila ng daddy nila na ihang yung swimming gear nila. Swimming gear. Yung swimming clothes nila. Can you get, ayan, hinugasan na ni Sak. Can you get bowl, Baba? Ayan. Hinugasan na ni Sak yung blueberries. Ayan, nagpupulo yung tubig. So, yun na yung natin, yung haul, ang gulo, and nagulat ako kay Sak. Come on, Baba. Say bye-bye na, Baba. Bye-bye. Come here. Oh, kumuha na si Holly na. You have to share, okay? Mahilig sila sa fruits. Okay, come on, say bye-bye muna. Come on. Bye-bye. See you soon. Oh, wait. Hang her up behind the chair, bud. Open it up. Open it up. Inuutusan ni Jan kasi yung mga bata na ihang yung kanilang gamit pag swimming, yung damit Well nila. done. That's And right. yung Hang it kanilang, over one of the chairs, mate. wala siya kayong It's towel. not really going to sila. dry, mate. Mate, So, mate. ayan. Ayan. Tap. TJ, Tinuturuan kung paano get your ihang. shorts, hang them over the side of the chair. Put the towel on Restricted that din one. yan. No, on the side of the chair, on the Ay, narinig niyo? that bit. Shh, ganun daw. Yeah, right, yeah. See? Hello. Okay, so see you na. Yun na yung haul natin, guys. So say see you, guys. So yun na yung haul natin.
Ang gulo, as Oh, that's always. what you saw the first time. You wouldn't be going out there twice. That's right. Sabi ni... Uh-oh. Suckle your finger. Okay, say see you na, Papa. Bye. So, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Say see ya. Say see ya. B? You too. Ano? Every time you go, you gotta make sure we See you soon. Be good. See, B? go up. B? Be good. Be good. Say B? Be good. Be good. Paradise, tell me who you seek.